My daddy's, yeah. Palakpak naman. Saan nagkakilala ang ating couple? Actually, I'm not sure, pero I think sa inuman. Sa inuman. Ano ang tawagan ng mga magulang? Run. Eto, sino kasama? Friends lang. Sino yung hinihiga-higa mo kanina na matangkad? Friend din lang. Friend din. Wala dito yung boyfriend mo? Wala kay boyfriend. Okay. Single. Ilang taon ka lang single? 11 years? Imagine mag-shoot na si Katniel ng 11 years. Nagpangalan sila ikaw mag-isa ka, ha? Kinaya mo yun? Diba? 11 years silang mag-shota. At sa 11 years na yun, nagilugol nila sa isa't isa, gumawa sila ng movie, ng love story, ikaw, single. Ayun. You think your heart is ready to be in love? Yeah. Ano mo hindi pa? Ano mga yes ka? 11 years ka lang tayo. Ano ang gusto mo sa isang lalaki? Number 1 na lang, maliban sa mabait, masunurin, mukha. Sa tingin mo, anong gusto mo? Tall, dark, and responsible. Tall, dark, and responsible. Meron ba tayo dyan? Ah... Oh! Ladies and gentlemen, our winner is the single mom for 11 years. Sir, kung imo siyang agdaon mamasyal, karong Christmas break, di ba? Mag-break naman ka. Asa nimo dalon si Chris? Chris iyang pangalan. Sige daw sana. Chris? Tapos ang may Chris? Gusto mo yun siya? Chris? Ano? Chris. Ikaw na ako bakit kumasaya ng gusto ko. Wala ka na! Hindi! Hindi sabay ka na! Sabay na sabay ka. Hindi mo pangalan gani? Raymar. O, labi ka imong pangalan, Raymar. Kunya, ang daon lang yung mga bisag-asa lang siya mga to. Hindi lagi mo mga asa mo daon. Raymar, kanang pang Jensen gani ka. Chris? Chris. Uy! Pwede ba ka? Pilitin na ilaan. Sa asa. Kumasaya ng gusto ko. After nag-gaya, sabi ng Raymar, sasama ka ba sa kanya? Wait lang. Alam mo, sir, ano ba? Oo naman. Sasama ba? Oo na! Ano ba? Sir, ibang backpack, sir. Maula ba yun ang dugay sa taas nilang sa isa? Hindi mo na isunod sa iyang tiil. Stay lang. 11 years, paya ka ng hulang ka. Tungkol tayo. Asa na ba naman? Ang si Ray, imo